Hello guys, welcome back to my channel. Pagpatuloy po natin ang pag-solve ng isang Rubik Cubes. So, let's go! Ang next nating gawin is hanapin natin yung katulad ng kulay nitong pula. So, move natin dito. Dapat siya na pula. So, pagkatapos na mahanap natin yung pula na kulay, iti-twist natin ng 180 degrees. Yan. Next naman is itong white at saka orange. So, hanapin natin yung center na orange. Move lang natin kung saan yung nakalagay yung orange, tapos i-twist natin ng 180 degrees. Tulad din ng ibang ito rin, yung yellow green. Hanapin din natin yung center na yellow green. Ito, white at saka yellow green. So, i-twist natin ng 180 degrees papunta sa baba. Ang last one is itong white at saka blue. So, twist natin white sa blue. Okay na, dapat na. Twist natin ng 180 degrees pababa. So, yun, may nabuo na tayo dito na cross at saka cross ng puti at saka yung dalawang kulay dapat magkatapat sila sa center. Ito. So, katapos nating mabuo itong cross ito sa baba sa puti na kulay, ang next natin i-solve is itong corner. Apat na corner na ito dapat ay masolve natin. Halimbawa, ito yellow green, pula at saka puti. So, hanapin natin yung dapat na malagay dito, tapos ito at saka dito at saka dito. So, let's move to the next step para masolve natin ito. Sa level na ito, dapat magamit na natin yung moves natin kanina. Yung tinuro ko kanina na moves sa right, up, right up, top left, right down, saka top right. Pula, ano meron dito? Pula, blue at saka white. Ito. Para malagay dito is yung move natin kanina, yun lang ang ulit-ulitin natin. Up, right up, top left, right down, top right. Right up, top left. Ulit-ulitin natin hanggang malagay dito yung tamang kulay. Yun, lagay na yung blue, red at saka white. So, move tayo sa next corner. Orange, blue at saka white. Orange, blue at saka white. Up, right down, right. So, orange, blue at saka white. Okay, solve na. So, let's move to the next corner. Ito, orange, green at saka white. Orange, green at saka ito. Ayos na tayo ng move. Up, left, down, right. Oh, ayos na. Sa level na ito. Ito na yung last. Green, red at saka white. Up, left, down, right. Up, left, down, right. So, okay na. Red, green at saka white. So, solve natin yung puti. Tapos, dapat yung dito, first level is mabuo na din. At saka yung sa center, katulad ng sa center na kulay. Huwag niyo po kalimutang mag-subscribe sa channel ko at i-click niyo po yung notification bell para po maging updated sa mga video na aking i-upload. Maraming salamat po.